Hilig ka ba sa mga mythology o kaya mga kakaibang creatures? Ito na, panoorin nyo. Kung may extra time ka, samahan mo ko review natin Age of Cryptology. So this is Danjo the Capital Master. Panoorin nyo mga boss. So ito na siya mga boss, no? Trailer pa lang, panalo na talaga. So may gaya, right? So yan yung nagbibigay sa'yo ng mga rewards. At maganda dito mga boss, iba't iba yung mga world. So may caves, may volcano, kompleto lahat dito mga boss. At kada area, iba't iba yung creature na nakakalaban mo. So may riverside din. So ang pinaka goal mo dito mga boss, no? May NFT ka, tapos lalabanin mo yung mga creatures. Tapos pwede ka rin lumaban ng ibang heroes ng kalaban. Pero ang pinaka priority mo dito ay defend mo yung kingdom mo. So marami siya mode, no? So yun yung maganda dito, talaga may Egyptian mythology pa ako, mahilig kayo sa mga mami, no? Tapos mga boss, merong PvE. So PvE is open nga daw. So yung mga kalaban mo, may spider, wolf, centaur, bear, ayan, siren. So talagang ang forma mga boss, ang lupit nito. May medusa pa, Cerberus, yan yung tatlong ulo na hayop. So kay Hades yan, no? Kung wala napanood nyo yung Greek mythology, so kay Hades yan, yung Cerberus na yan, siya yung gumawa niyan. So may adventure arena dungeon nga dito. Tapos yung tokenomics niya, ayan. So may contract address na rin siya, AUR mga boss. So meron na akong token dito, nasa inyo kung magko-convert kayo. So yung token na yan mga boss, yan yung gagamitin nyo when it comes to battles, upgrading weapons as well. So ang pinaka goal nyo dito mga boss, no, talagang manalo kayo sa mga battle ninyo. So Binance Smart Chain nga to mga boss, no. At ang isa sa mga pinakamaganda dito, pwede mong i-set up yung order ng heroes mo. So dadrag mo sila, sino yung gusto mo sa front, sa back. Tapos pwede kang gumawa ng 3 teams. Tapos pwede ka rin mag-choose ng enemy at difficulty ng enemy. So may iba't ibang level sa dungeon, no? Tapos gumagamit ka ng energy dito. So 4 daily energy per hero mga boss. Tapos nagre-regenerate naman yan. So okay, mag-alala. So if you have 24 energy every hour, 1 regenerates daw. So ROI, ayan, 1 month daw. So PvE, PvP, kung paniniwalaan nyo to mga boss, Dior, no? Disclaimer, Dior. So kung malakas ka pa daw, baka mas mapaaga ba dyan? So kapag na-master mo yung game. But anyway, meron distribution training points, pwede ka mag-choose na hero, ma-improve mo rin yung stats niya. So makakapag-upgrade ka ng stats. Tapos may staking din dito. So magkakaroon ka ng ARGEO mga boss, no? So ibang currency token yan na ginagamit mo. Yan yung daily rewards. Kumbaga yan yung binibigay sa'yo sa quest and stuff, no? So may bridge din dito mga boss sa PvE, PvP, Dungeon Alliance. Tapos nagbi-bridge pa with Oracle daw mga boss. Antindi talaga. So kapag kilik mo yung play now, makakalaro ka na dito boss, no? So connect mo lang yung MetaMask mo. At kapag na-connect mo na yan, pwede ka na maglaro basta't may NFT ka. So kung wala ka pang NFT, kailangan mo muna ng bumili ng NFT. So $100 yan. So nasa 5,000 pesos yan mga boss, no? But that being said, 1 month daw yung ROI dito, na napaka good news nun. Malaking bagay yon. So meron din iba't ibang dito. Titignan nyo, level, vitality, strength. So strength determines damage daw. Speed naman determines the probability of dodging the attack of your opponent. So pang iwas. So pag-aralan yan, no? Yung luck, speed, lahat yan mga boss, para maging master kayo ng game na to. So ito nga yung game modes, may adventure, PvP, PvE, dungeon, game economy. So yun yung game economy nila, yan yung mga holding address nila. Tapos may roadmap pa, very detailed na roadmap. Tapos yan yung developers, docs, devs, no? Pero kailangan i-search nyo muna kung lilitaw mismo yan sa LinkedIn. Search nyo, do your own research. Pero so far, nakalitaw na may itsura nila, good news yan. So far, ang pinaka-risk lang dito mga boss, nakita ko nga yung medyo dito, yung gas fee, no? So palagay ko every transaction nito may gas fee. So sinubukan ko na rin yung game, no? Sinubukan ko na pumunta sa mga iba't ibang arena. So approve mo yung mga pinupuntahan mo, may gas fee doon. So yun lang yung risk factor nito, yung gas fee. But bukod doon, maganda na lahat. So maganda yung game, okay yung projection, mataas yung ROI. So nandito na lahat mga boss, no? Ang risk lang talaga yung gas fee. So kung titingnan nyo,
kada transaction ina-approve nyo, no? So 0.63. Pero that being said, kung yan yung hero mo, so pwede mo na using yung hero mo, punta ka lang sa my team, no? So yan yung sa akin. So meron na akong 3 heroes dito. So sa tingin ko kasi malaking potential ng game na to. Tapos ang pinaka-advantage talaga kapag may heroes ka na, ay makakalaro ka at pwede ka nang kumita. So yan, no? Makikita mo sa my team sa upper right. So pag kinlik mo na yung play now, no? So pwede ka rin pumunta sa iba't ibang marketplace dito. Pwede ka rin mag-hold ng token nila. Actually, kung may tiwala ka sa token nila, pwedeng strategy mo yun, eh. Hold mo lang tapos wait long term. Kaso siyempre mataas yung risk, no? Lalo na kung hindi mo alam laro yan. Right, so this Age of Cryptology, this is Danjo the Capital Master signing off. Ingat kayo mga boss, and I really do believe in this game. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boss, dahil marami kang malalaman na NFT tips, finances, at kung iba pa. Meron pa ako mga one-on-one coaching mga boss, at di lang yun, napaka-valuable ng ating channel para sa inyo mga boss. Ang dami nyo matututunan. Paki-replace nyo na yung trabaho nyo boss. So like and subscribe. This is Danjo the Capital Master.